Hello mga kaabay! Welcome back! Today is December 21st. Malapit na ang Pasko. Pasko na naman. O kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila ba o kailan lang. Ngayon ay Pasko, tayo ay magbigayan. Pasko, Pasko, Pasko na namang muli. Yan. Okay, anyway, today is December 21. That's what I said earlier. Maulan ngayon at basa ang daan. So mag-ingat-ingat po tayo ng pagmamaneho. Okay, anyway, ngayong araw na ito, yung mga anak ko kasi lagi silang tulog sa umaga. So, ayun, lumabas lang ako para magpagas. Nagpagas na ako ng sasakyan ko. Nagpagas na ako and then gusto kong pumunta ng Victoria's Secret. Kasi pinadala nila ako ng $10 coupon. So, I will spend it. The $10 coupon. Pinadala nila ako kasi it's my birthday. Oo, once in a while, pumupunta ako doon, but not all the time. So, anyway, and then after Victoria's Secret, maybe I will go to Target. Just like walking around, exercise. So, yun lang. Yun ang gagawin ko and then uuwi na ng bahay. Tapos na ako nagpagas. Yung gas dito sa amin today is $3.04. So, dito sa Orlando, yung gas ay $3.04 sa Walmart, sa Murphy Walmart ako nagpagas ngayon. Medyo malayo, but it's worth it. Yes. Umaambon. Hindi masyadong maganda ang panahon ngayon. Masyadong maulap, maraming ulap sa langit. Ay, nako. Magandang umaga. It's time check. It's 11:07. Time check. December 21 and today is Tuesday. Today's Tuesday. Busy na sila sa atin magsimbang gabi. Sa nanay ko, palaging nagsisimba ng simbang gabi. Kaya, busy din siya sa buhay niya. Okay, well, what else? I'm gonna hang up and I will be back in a little bit. Okay? I will see you in a little bit. Bye-bye for now. Ayan. Tapos na tayo sa Victoria's Secret. Pupunta na tayo ng Target. Oh, it's raining again. Rain. It's raining. Whoa. It's raining. May umbrella tayo pero ayaw natin gamitin. Malayo pala yung pinarkingan ko.
Ito ay Waterford Lakes. Sa bahay namin, it's only 20 minutes drive here. So, it's raining. Punta na tayo ng Target. Let me open my umbrella. There you go. Ayan, may umbrella na tayo. May umbrella girl. Rain. Ayan, lakwatera. Inulan tayo sa kakalakwatsa natin. Lakwatera si Maring Juana. Alright, I'll be back in a little bit. Nababasa na ako. Ayan, nasa loob na tayo ng sasakyan. Umuulan-ulan dito sa Florida. Ulan. So, ngayon, ginamit ko na yung coupon ko, Victoria's Secret coupon, may $10 ako, ginamit ko na. Ito yung nabili ko. Nakikita nyo ba yan? Ang price lang ng nabili ko sa Victoria's Secret ay 2 lotion. 2 lotion yung nabili ko. Yung naka-sale siya yung lotion na binili ko. $6.95 isa. $6.95 isa. Yun lang ang binili ko. Tapos, protein sa mga. Soon, meron ng Paskong umuulan sa ating puso. Ay, kailangan ko na mag-delete at wala na palang lugar ito. Ayan. Hello mga kaabay, welcome back. Nandito na ako sa Target. Maulan pa rin po sa labas. Sobrang ulan pa rin. Maulan pa po sa labas.
shopping din pag may time. Mga kaabay. Totalmente vacunados y para los que se encuentren en áreas con alto riesgo de contagio. Ulan pa rin. Ulan pa rin. Yan, tapos na tayo sa Target. Sanang basira ang aking phone. Shit, nabasa na. Ayan, tapos na tayo sa Target. Ida-drive ko muna si Rosemary ng Chick-fil-A sa Chick-fil-A. Kasi gusto niya ng Chick-fil-A. Ayan, umuulan pa rin. Paambon-ambon. At least hindi na malakas. Mahina lang siya. Ambon-ambon lang siya. Sprinkling. So anyway, I'll see you again in a little bit. Pagdating ko sa Chick-fil-A, video ko uli. Okay, thank you. Ayan, umuulan na naman. Ambon. Papunta na tayo ng Chick-fil-A. Mga kaabay, Chick-fil-A. We're gonna get Chick-fil-A. I need to call my son if he wants some Chick-fil-A.
drive-thru tayo. Ayan ang Chick-fil-A. Ayan na ang Chick-fil-A. Malapit na. So, ayun na nga. Natapos na ako sa Chick-fil-A. Pauwi na tayo. Pauwi na. Pauwi. Ito na yung Chick-fil-A na nabili natin. Chick-fil-A. Pauwi na tayo. Maulan pa rin. Maulan. Ayan, tayo'y uuwi na sa ating bahay. Marami na tayong napuntahan. Marami na tayong nalakwatsahan. Umalis ako ng bahay is, I think it's 11 o'clock. I think. Anong oras ba ako umalis sa bahay? I think it's 11. And it's almost 2 o'clock now. Mga kaaba, it's almost 2 o'clock. So 11, 12, 1, 2. 3 hours na. 3 hours akong Alright. Here we go. Tayo ay uuwi na sa ating bahay. Ayan, ang 408, Highway 408. Highway 408. Malapit na tayo sa ating lilikuan. Ayan, mag-iingat po tayo sa ating pagmamaneho, lalong-lalo na po pag umuulan. Mag-iingat-ingat po, doble ingat. Huwag po kayong nagse-cellphone. Huwag po kayong nagpa-vlog. Huwag po kayong kung saan-saan tumitingin. Bawal po ang tatanga-tanga pag kayo nagda-drive. Yes. Always look in the road. Not allowed to blink. Blink. Ayan, nasa Lake Underhill na tayo. Lake Underhill. Ayan, malapit na po tayo. Malapit na tayo sa bahay.
wala naman pong sasakyan around me eh. Oh, walang sasakyan around me kaya I'm safe. Okay, I'll see you in a little bit. Bye-bye for now. Almost home.